tuturo ko po sa inyo kung paano po paggamit ng text wrap sa Photoshop. Bale, nandito na po tayo sa Photoshop interface. Ayan, bale, layer 1 po. Tapos, pupunta po ako sa text ito. Letter T, shortcut keys. Tapos, tatype ko po dito ay wrap text po. So, capital letters, wrap text. Okay. Tapos, balik po sa move tool. Tapos, i-center lang po natin sa gitna. Tapos, balik tayo sa horizontal type tool. Tapos, may nakikita po kayo dito sa parang menu. Ito yung font family. Tapos, yung sizes niya po, point sharp. Ito po, parang letter T na parang ganyan. Ito po yung text wrap. So, click lang po natin to. Tapos, sa style, una art type, yan, yung parang pabilog po siya. So, pwede nyo laruin yung blend nito. Yan. So, yan. Tapos, pwede mo rin horizontal. Yan. Yan. So, ganyan po yun. So, babalik ko ulit sa zero siya. Tapos, i-click mo natin siya. So, sunod naman po yung art lower type. Ngayon naman po ang itsura niya. So, pag in-adjust ko po yung blend, ibabago siya. Tapos yung vertical niya, ang galing, parang umugurong yung text eh. So, sa horizontal naman, click ko to. Tapos, ayan. Galing pala nito. So, yan. So, maraming klase. Talagang maganda paglaruan siya. Nakakawilo. So, babalik na sa dati. Yan. Keep yung art lower type. Art upper naman. Yan. So, parang normal lang siya. Yan. Yung blend, ginagyan siya. Sa horizontal. Okay din siya. Yan. So, sa art lang, horizontal din yan. Sa vertical, ganyan naman din. Yan. Balik ko sa zero ulit. Yan. Tapos sa bulge naman, horizontal. Yan. Adjust natin parang kala mo kaya hindi ang style eh. So, daming ways para paglaruan. Shell lover. Ganyan naman siya. Ayan. Tapos plug. Ayan, style plug naman to. Kaya ganyan, plug ang tawag. Ito wave naman, parang wave naman sa sa dagat to. Fish. Itsurang isda naman yung text. Ayan. So, laruin nyo lang. Rice. Ayan naman, pataas naman yung Ayan. Tapos, fish eye naman to. Ika lang to. Ayan. Laruin. Ito pala yun. Inflate. Yan naman. Inflate. Squeeze. Parang ini-squeeze talaga yung text naman. Yan. Tapos twist. Parang tin-twist naman. Tin-twist yung letter. Pa-horizontal. So, laruin nyo lang. Bale, yan po, ganito yung paggamit ng wrap text.